to tell what you were thinking, babe. Your thoughts are only getting louder. While you are up in space, I sit here by myself. What is up mga kumpare ko? Is back at it again with another video drop for yours truly, your dad again. So, today mga kumpare ko is, yun, maingay mga kumpare ko is because may mga tao dito. So, nakatambay sila dito mga kumpare ko is. And, nandito tayo ngayon sa MOTOGARAJE dito po sa may Mandawi mga kumpare ko is. And, yung maingay sa gilid, yung mga kasamahan ko po yan. And, medyo nakainom na. And it's because itong MOTOGARAJE mga kumpare ko is basically a place where you can have your motorcycles fixed. And also mga pare ko is a place wherein you can also eat yung mga pina-feature ko kanina sa SAMGYUPSAL, may menu rin sila, may milk tea. So this is a place, all-in-one a place mga pare ko, hindi lang para sa mga riders na nagpapaayos ng kanilang motor, pati na rin sa mga OBRs na gusto kumain dyan while waiting for their motorcycles to be fixed. Time to run it all. I wake up. Yeah. Dili lang ingon nga. Payo ka. Down there. Check. Payo na mo, exit ka. Ako ay nagsuot sa motor nimo. Matambay ang motor. Nay milk tea, SAMGYUPSAL, barbecue, sizzling. Inig-park nimo sa imong motor, magpayo ka. Atala gani Mason. Meg, subog ka. Magpayo ang motor. Nindot mo gana nga nakay kape. Nakay milk tea. Yan. Pagkaon. Ako ang good kay aside sa quality, makatagtag. Nindot nga lugar kung asa mo standby ang OBR / partner / wife. Muna kayo importante. Ay, inaturay. Pwede ka mo cater isang nga sisigid. Only here in MOTOGARAJE. Promise. Anyong simusa. Let's go! Oh, let's go! Let's set the tone. A bottle of red wine and pheromones. The conversation flows. A couple of hours, see how it goes. I really trust my senses. Catch me if I fall. So done with second guessing. You seem to have it all. In loving not for anything emotional too soon. You got my invitation, now the rest is up to you. So ngayon mga pare ko is nag-order na po ako ng pagkain and nakapag-order na tayo ng crispy chicken wings and sabi nila sobrang sarap dito. So itatry natin. So first agenda natin mga pare ko is to eat this crispy chicken wings na sabi ni Sir Jesse, siya po ang may owner nitong MOTOGARAJE, is masarap daw. So let's try this one and let's see the verdict. Okay. Woo! Woo! Ang kinaganda nito mga pare ko is because the food, yun na nga, the food is being cooked here and it is being served to you real hot. So mainit-init pa itong manok pero dahil sobrang sarap mga kumpare ko, naubos ko. So buto na. And also mga kumpare ko, kasamahan natin sa Cebu Motovloggers PH, which is yan, Cebuano on two wheels bro. What's up mga kumpare guys? And also mga kumpare ko, nandito rin si Migs Bylon Photography. Good na. And also mga kumpare ko, ipapakilala ko sa inyo si Miss Chinita Rider. What's up? We already have our happiness milk tea, which is dito, ginawa na dito. So
So, sa halagang 88 pesos mga pare ko, you already have this, ito, winter melon to mga pare ko. So, let's try this kung gaano ba kasarap itong winter melon milk tea na dito. So, let's just try this one mga pare ko. One moment. Shake, shake, shake. So, personally mga pare ko, I have tasted a lot of milk tea, yung BTS, at kung ano-ano pa dyan. Chat time, chat time. So, chat time mga pare ko. But I think mga pare ko, it's just basically the same. So, kahit yung BTS chat time, parang ganito lang lasa mga pare ko. Hindi naman ako mapili sa milk tea, hindi naman ako specific. So, para sa akin mga pare ko, ito, worth it na rin to. Happiness milk tea dito sa MOTOGARAJE. So, no bias yan mga pare ko. Talagang true to my taste yan. Parang same lang. Worth it. Pag gusto nyo magpaayos ng motor and gusto nyo mag-chill, mag-relax, magtambay, you have the perfect place, MOTOGARAJE.